Hello guys, samahan nyo na naman ako ng gawin ang mga cake order na ito. Itong first cake natin is order ito ni Ma'am Jenna. Thank you Ma'am sa pag-order at sa pagpunta kahapon dito. Nagtanong lang siya sa labas kung saan pwede maka-order ng cake at may nakapagsabi naman sa kanya na dito daw sa akin kasi masarap naman daw yung cake ko. Char, sana all masarap. Kay masarap minyo na cake guys. Mm, ba? Diba? Ang size ng cake natin dyan is 7x4 chocolate moist cake. Tsaka yung board natin is 10 inch. Whip it naman yung gamit nating icing. Minimalist naman ang design na ito. At may mga daisy na flower tsaka may mga dahon-dahon ba. Pagkatapos ko ng pinakinis ay nag-design ako ng ganyan. And then gumawa na rin ako ng mga daisy na fondant. At yung dahon-dahon naman na nilagay ko is artificial lang yan at hindi na rin ako nagvideo nung nagsulat ako sa cake kay musamot o kamaot maot pa tong agi ni matens pata kay nag nagvideo ta aw wa na lang nakin gikuan gibidyohan pagpunta nga ni ma'am dito kahapon ay nag fully paid na kaagad siya thank you ma'am at pinapili ko siya ng design at ito naman ang nagustuhan niya pagkatapos ko nga ginawa to ay nagsend ako ng picture sa kanya at nagandahan siya sa design Parang gikumot naman ang ating kasing-kasing dyan. At ito na ang final look ng ating cake. Next cake naman natin is one piece yung design. Nirecommend lang din ako sa kanya. Order pala ito ni Ma'am Jane. Thank you ma'am sa pag-order. Nag-send lang siya ng picture sa akin na pagayahan. At nabigyan naman natin ng gusto siya ang cake. Giunsa sa mandarin ni atong cake. Ganong hatagan mag-gusti siya. Anyways, balik tayo sa cake no? Nag-add lang ko ng konting blue para maging sky blue siya. Size ng cake natin dyan is 7x4. Moist chocolate cake. Tapos yung board natin is 10 inch din. Kagaya lang din ito sa unang cake natin guys. Ay, parehas lang sila kadako ba? Yung mga flaws natin dyan sa baba ay hindi ko na lang dinagdaga ng icing. Kaya matatakpan man yan ng fondant. Yan guys, yung fondant natin. Hinulma ko lang na parang pisik ba? At pa pagod ko diha Nagkamali ako baka sana inuna ko yung blue na fondant yan. Inuna ko sana yan paglagay dyan. Tsaka ko nilagay yung parang lubid-lubid. Babaklasin ko sana yung lubid guys. Kaso, nasayangan ako kayo magulit na naman ako. Sayang yung fondant natin. Ginawa ko na lang, pinasla ko na yun lang sa ilalim ng lubid-lubid yung fondant na blue. Ganyan ba? At pagkatapos ay kinat ko na yung mga excess fondant. At yan naman guys, ay nilagyan ko lang ng kunting kuan, black color. Parang barrel man ang design nito, no? Correct me if I'm wrong, Char. Ayan, pinalibot ko lang yan sa cake. At yung nagawa pa nating fondant ay hindi siya umabot. Kaya nagcut na lang ulit ako ng maliit. Tapos pinasla ko dyan. Tapos giapasan lang na bagis-bagis. Kaya nawa ang atong bagis. Then nilagyan ko na ng water para dumikit yung maliliit na ting fondant na kinat ko pa circle. Pagkatapos kong nilagay yan, ay gumawa na rin ako ng sombrero ni Luffy. Yan guys, i-focus ko sana sa pagkamera, mahirap naman mag-video yung isang kamay natin mag tapos yung isang kamay ay gagawa ng fondant details kaya ah, diretso na lang. Nilagay ko pala sa ilalim is ano yun, styrofoam. At ito pa ang ating mga fondant details. Ayan, ilagay na natin ang mga printed toppers natin. Simple lang siya tingnan, no? Pero matagal matapos kay, kasi sa mga fondant details. Yan naman ay eh, parang gold bars. Lalagyan lang natin yan ng gold mamaya. Kulayan natin. Yan naman, hindi ko alam. Basta ginaya ko lang yung nasa picture. Ayan guys, kinulayan ko na nga yung ating gold bars. Tapos nilagay ko na yung iba pang mga fondant details. Gumamit lang ako ng luster dust na gold, tapos nilagyan ko ng konting jean. Tapos minecos-mecos ko na, tapos kinulay ko na dyan. At ito na, ang final look ng ating one-piece theme cake. Next cake naman natin is number 4. Gumamit lang ako ng number 4 na stencil. Pinaprint ko lang yan guys sa one-hole na puto paper. Tapos ba? kinat ko at nilagyan ko ng scotch tape para magamit pa natin sunod. Hindi ko na rin hiniwa sa gitna kaya manipis man siya, mabali na. Tapos yung pinagkata naman natin yung mga, mga tirang-tirang cake guys ay nilagyan, nilagay ko lang sa tab yun. Tapos nilagyan ko ng icing para mabigay naman natin sa ating customer. Yan guys, ito yung mga sobra-sobra na cake. Yung pinagkata natin sa number 4. Ayan, simple lang din ang design nito guys. Mga printed toppers lang din ang lalagay natin diyan sa top na ating number 4 cake at nilagyan ko rin ng dinurog na biskuit para ma parang may buhangin siya dyan sa pinakagilid niya ba. At nilagay ko na yung mga printed toppers. Ang 4 months old naman ngayon ni Bibi Ali. At ito na po ang ating mga finished product. So yan lang po for today's video. Thank you for watching. Follow for more for updated sa ating mga new videos. Babu!